igsoon ka jud. Pa. Haram ka dapit. Good morning. Sa ako man aron David. Good morning. Shout out ko sa mga subscriber ni Kuya Gani. Please support my YouTube channel, Larry Boy. Promote the And sa pa. Dotulio vlogger. Og shout out ko to all sexy lovers and all zones. Hana Mer Paki-support na rin. muna. Hana Mer. Muna Vlogs. Lisel Jonathan Bascones. Don't forget. Lisel Dotulio. Og shout out ko sa Gani B. Dutulio channel. Karon isa ka ang gamay. Ah, saka dito. Na karon paso dito karon sa kuan nila boss. Istraha. So gasan. Masagdi na sila boss ug munan-aw na namo mo video di na ko mauwaw kay masuko na sila na ako. Aw ray nga kasi kun daging Pilipinas. Oh talaga Aywa. tawag no. Assalamualaikum. Good morning. Okay. Hadid. Nabi. Pamahawa sa food kay pasyo mo dito ko ni. Ano? Daghang sa tao sa Magiles. Wala na piki eh. Wala piki. Sudlo na to ta. Ayaw eh kay di mang wa may bali gud ni. Wa mo sa dapat ng bali. Okay sa to gusto mo order og bangga. Palihog lang ko order mo na ho. Daghang kayo. Tama ni? Ada. Ay na lang ko, tagpila magminggo. Tagpila magbangga sa ato karon. Ako mo deliveran dayon nasa karton. Oh. Sara ba ni? Ayan na. Ito pa na. Yan na. Kamu bitli. Oh, gara kamu pinaka-paboritong kusinero, Mr. Nawas. Patay ka. Patay ba? Kaya yung gusto ni boss. Laot ni ko. Video na. Kung sa kay trip pa rin doon. Di naman mawaw. Amahaw na mo. Basta ka mo dire. Basta na mo sa Saudi. Ano kayo Saudi boy, mga ta. Wala yung usap plato dire ha. Importante na dire. Ya ako'y. Saan mo gusto ya ako'y? Nabadi? Mura kain isa niya. Kali mo dire sa akong ref. Ah. Kaya siya. Yogurt ka, Yogurt. Yogurt. Yogurt mo? Oo, siyempre. Yogurt. Kasi gusto mo niyo mag-itlog ko. Di na, daghan akong itlog. Gano'n rin. Tama na eh. Kirot. Gusto ka kirot? Mape. Masarap ba ito? Di, magkana sandiganan muna. Apa? Sugi-sugi mo yung buhos ng tawag. Hello? Okay na mo? Ay, bayo. Kausan na rin na mawas ganyan sa hong. Oh, gabi sa hong. Ikaw, was. Nagagara-garaon ni mo. Oo, masiguro ka di mo kilog at ayos, kuya. Reklamador kadto ka ng limahong upo sa kwarto pero imong lawas ng limahong anghit. Hindi ka na yung tao. No. O gusto mo malambok pagduro? Mintinan ninyo. Almaray, full fat. Inikabli ni mo ani. And everybody's milk. Ang saba. Hoy, Nawas. Are you okay? Ha? Kaya mo pa rin? Ha? Kaya mo pa rin? Ito lang po eh. Taka, English ay. Pag umaga kasi, siyempre, nag-miss call yung kusinero.
Taka-taka o English mata ano? Please. Oh, Para mag-almusal. what are you doing? My name Yun is na lang. Mr. Nawas. Siyempre. Patay ko ta. Ito ba? Tingnan mo ka. Shout out sa laro ko na yun kay Aaron. Di gustong Tagalog. Dati may bahay. Ah, Shout out sa akong asawa, Jane Palacios Dutulyo. ah, I love you, Mama Chop Chop. ay mga tuwan ni anak ba? Sa Sama akin. mo ko sani. Sa aking mga anak. Ayan. Uy. Inilong kuya kay mga senador sa kuwan. Sorry guys kay dito yung senador. Mahirap na. Hindi naman nagagagot. Nagbibigay pang 100 real eh. Pag nag-iingay kami. Kaso nga lang, nagising. Ipabira mo ito ni Bus kung nagkuhan ito diba? Okay, kadong ito. Video ka na ko. Ah, pabira mo ito. Kuwan sa parking. Or boat quiz. Distansya lang macam rumah. Dagko ilan sudah dagko kalau tak tahu. Coba mana yang sana? Dugos. Dugos sa napili. Ang sa kapong. Okay. Oh. Dugbaw. Gitiunan ba ni kuya ni? Sure, take it guys ha. Hindi ko na narinig yung pagsabi ni boss kasi busy ako sa YouTube. Sa YouTube. Sa video. Muwaon. Guys, iyo ko na kasi tulog talaga yung senador. Ano ba? Wa siguro dagat to. Logo man. O unja na. Nga na bos. Sa kabantay na sa guway trabaho o. Anak. Subo na. Limang beses ko na tinahi. Ano pa rin sa hangin. Kumbaga parang 13, 5 beses. Tapos sa 5 beses. Tapos yung dalawa kami, 13. Ang gagawin namin yun, yung dulo lang. Tapi ano yun? Ano? Dapat beses. Tas mo. Pagkiwa. Sana. Ayan pala. Diyan ako na kayo. Ano ba? Kung ano, nagmatay may vlog.